Hello, good morning guys. Welcome to new video. Ito, ang problema ko dito, nalaglag yung ilaw. Ayan. Nabasag na kasi yung plastic dito, bilog. Ayan. Yung tornilyo yung tatlo. Dapat nakaganyan siya. Dito yung plastic na bilog. Ito siya. Ito meron ako luma ditong basag. And ang gagawin ko, lilipat ko to, itong plastic na itong bilog, yung bilog na yan, para kumapit siya dito, kasi nabasag na, malutong na yung plastic. Wala na, yun na lang yung mayroon naman akong ibang basag-basag na pagkukunan ng parts. Yun na lang. Kaya mga ka-dental, ayusin ko lang yung wiring ito. Kaya putol na siya. So ayan na yung ihinangin ko. Dudugtungan ko ng wire. Inaantay ko lang uminit. Bali ito. Power. Kita may power. Ayan, may power naman siya. Problema, wala akong wire na mahaba. Kuha mo na yung wire para pandugtong ko dito kasi sobrang iksi na. Okay? Ito na nakakuha na akong wire. Ayan ka. Gamit tayong soldering iron. Ang problema, hindi ko nakasaksak. Ayan, nakakuha pa akong konting lead na lang. Kasi mayroon pa akong tira-tira dito. So mali yung dugtong ito, masyado siyang magkala. Dapat hindi siya magkatapat. Patuloy ko bote. Paniksi na kasi. Isip na masyado.
agad. Putol pa. Yan. Ayan, pwede natin hinang yan. Magkalayo na yung tulungan. Hindi, naantay ko lang itong minute na aking soldering iron. Tatanggalin ko itong luma. Ayan. Then lagyan natin ng lead para mabilis magdikit. Ito pang isa. Yan, ganyan po ang tamang paghina. Lagyan nyo muna yung lead yung hinangin para pagdikit. Dire-diretso na. And then ganyan yung dugtong niya. Kulang pa. Yan, pwede na yan. Yan, okay na siya mga ka-dental chair. Ito naman yung lalagyan ko ng lead. Lalagyan ko siya ng lead muna. Kaya na makita niyo. Focus na yung lead ko, wala na akong iba nito. Sana makatapos ito. Oh shit, aray. Talsikan lang po ako mga ka-dental chair. Talsikan ako ng flux. Yan, okay na siya, mayroon na siyang lead. Konti pa dito sa start, hindi buo. Yan, ganyan. Saka natin didikit yung ganyan. Kaya huwag mo na lagyan ng lead kasi meron na siyang nakapond dyan sa wire. Yan. Ito dito naman yung isa. Yan, okay na siya. Nadugtungan na siyang mas mahabang wire. Tapos wala akong hitch. Circable sana dito. Electrical tape na lang. Ayan, ayusin nyo lang pag electrical tape yung medyo malinis. Okay.
Ayan, okay na yan, maba na. Huhugutin ko lang yung wire niya doon kasi mali yung kabit nito. Dapat dito to sa baba, hindi doon. Tapos yung plastic. Dapat dito yung splicing niya, hindi dito sa taas. Tatanggalin ko lang yung tornilyo niya. Basag niya ng plastic dito. Yan, okay na yan, malinis na. Ito dito to. So ito yung luma, yung pag nakukunin ko lang itong bilog na to para ilipat ko doon. La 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 la. Ayan, nakagot ko siya. So ito na lang kukunin ko lahat. Lalagay ko dito. Ayan. Oh my god. Nako. Ayan, hindi siya kasya yung bilog na to. Malaki pala, hindi kasya. Ang gagawin ko, ito na lang yung kukunin ko, itong buong to tatanggalin ko dito, tatanggalin ko para ito na lang yung ililipat ko. Ganon din naman yan. Pero medyo mahirap siya. Ayun na mga ka-rental car, nalagay ko na siya. Tataliyon ko lang to kasi tumataas, hindi ko magagawa masyado. Ganyan. Tapos ito lang yung tatanggalin ko para yung bagong yun dito ko ipapasok.
na siya. Yan. Yung wire na lang. Ayaw niya matanggal yung clip niya pala. So, ayun na, pinutol ko na. Yan, tanggal na siya. Tapos, dun ko to ililipat. Ito. Dito na siya. Ayan, tanggal na yung guma. Ito naman. Ganito siya. Dito siya ilalagay. So, ilalagay ko muna yung washer dito. Rubber niya. Tapos yung kinukuha ko yung spacer ng yung sa pusing niya. Yan, okay na. So dito sa loob.
ilipit ko na to dito. Tapos yung hangin ko kailangan nakahinang dapat para hindi siya mag lost contact. Pag hindi siya nahinang, umiinit siya, umiinit yung wire, and then nagkaka-cause ng sunog ng wire. Yan, pwede na hinangin. Tipid. Ayan. Tapos lalagyan ko siyang electrical tape. Okay na yan. So itatago na natin siya dito. Tatakpan na natin. Then tornilyo. Yan, okay na ako dito. Ang gagawin dito naman sa switching naman ako dito para switch. Kukunin ko yung switch ito, kukunin ko, ilipat ko dito. Itong dalawang red na to, pagkasamahin ko na to left and right para left and right naka-on siya lagi. Ang off nito yung gitna. Ganyan. Tingnan ko lang kung nasa. Puputulin ko yung isa dito. Yan. Yan, 5. Kaya yung magpapanik ko sa switch. Yung isa dito to.
Kahinan ko lang ito. Yan, okay na siya. So, titistingin ko na siya ngayon. Oh. Ayan, meron na siyang ilaw. Off, on, left and right, on. Okay. Okay na siya mga kalendar. Pero lagyan ko lang ng electrical tape. Testing. Yan, okay na. Thank you so much.